Nandito si Kel sa harap ng D7R. Ito ang may 4 na missile. Tip-tip. Kay Boss Alot yung may-ari diyang yung floating Noah's Ark. Gumagawa sila ng Noah's Ark. Gawa tayo ng ganyan. Kel, cutting, walang cutting para sa cage. D7R. Okay, Kel, let's go, Kel. Tara. D7R tsaka yung walang cutting. Tsaka yung may cutting. Itong swimming pool ng mangga. Kung saan laging nagsiswimming si John Michael. Okay. Ito ang puerto ng mangga. Oops! Kel, nahulog na yung short ko, Kel. Ito ang puerto ng mangga. Tagbilaran City, Peaceport. Okay. Raquel.